ay nangangamoy po ito ng korupsyon, Madam Chair. Mabuti na nga nag-target na lang sila ng 100, 1,000, focus doon yung pondo, pagandahin talaga. Kasi yung ganitong tinapon lang nila, tig 100,000, tig 500. So Madam Chair, without a plausible explanation, walang malinaw na pagpapaliwanag dito sa pondong to, Madam Chair, I move to suspend the budget, the approval of the budget of the Department of Health. Madam Chair. Now, may we call on Congressman Mike Defensor. Maraming You salamat. are recognized. Thank you, Madam Chair. Maraming salamat po. Una po, pagbati sa ating DOH family led by Secretary Duque. And of course, ang ating pong bagong presidente ng PhilHealth, Attorney Dante Gran. Magandang hapon po sa inyo. Ang una kong tanong ho, para lang kalinsunod dun sa mga tinatanong ni Congresswoman Janet Garin. Doon pong last year, kasi ho yung COA natin, no, the report ngayon, the budget, is based on the COA of 2018. Hindi po natin ito nakabase sa 2019 because, well, technically wala hong COA na naisagawa dahil na nga po dito sa ating sitwasyon. Ang una kong tanong, doon po sa expired, I would like to direct my question, Madam Chair, to Yusek Tong-An of the Administration and Management. Meron po kayong mga gamot na expired 30 million of last year. Tama po ba? Is part of that COA Yusek report of this Tong-An, you year. are recognized. I think with Yusek Taino can answer that. Thank you. Actually, it is Yusek Taino, who is the head of the Procurement and Supply Chain Office, who has the data on this. Can we just invite her in, please? Ilan po sa expired, Madam Chair? 30 Yusek million. Tyron Yes, Taino, Madam Chair, yes. you are recognized po. Audit findings with regards to the 30 million expired drugs. Yun po yung sa nakita in the field po. Hindi po yun dito sa central office. And we have, I think, there was a audit report from our internal audit service regarding that finding, sir. Tama po, Yusek, tama po. Hindi ko po sinabi sa central office. Kaya po binanggit kay Yusek Tong-An itong tanong. I would think, no, ngayon dahil bumalik tayo kay Yusek Tanyo, hindi niyo po kinausuhan kung sino yung nagka-problema sa field. Wala pong kaso yun. Can you kindly reply, Madam Chairperson? Oh, it would be with administration who should be filing, Madam Chair. Madam Chair. DOH, yeah. Yusek Tong-An. Yeah, thank you, Madam Chair. Wala po, hindi po na. But we have a team. That's why all this procurement is with another undersecretary. Thank you. Madam Chair, kasi po to, 300 million to na mag-expire na gamot. Ang talagang found to have expired is 30 million. And that is only the 2018 report. Hindi pa po natin nakita yung 2019. So, I would hold Yusek Tong-An responsible for this. Kasi pagka, alam nyo, in normal times, pwede ho nating pagbigyan to eh. Pero sa ganito pong sitwasyon na nagkakaproblema ho tayo sa ating bansa, may mga pangangailangan, tapos yung nag-expire, pinapabayaan na lang po natin, when in fact that is part of our responsibility, yun po yung ayaw natin payagan. Now, Madam Chair, my next question is based on the HFEP. Alam niyo po, Secretary Duque, siguro ho, panlima na to na discussion ko on HFEP, even during the budget deliberations. Paulit-ulit po yung pinopoint out namin on HFEP. And I think Yusek David would be the one to answer this. Ngayon, Yusek David, no, I'll just put an example. Ito po, hawak ko po dito yung 2018 budget. Yung 2018 budget to, pag tiningnan nyo, dinistribute ninyo ang pondo sa iba't ibang mga munisipyo, barangay, 102 million, 1.6 million, saan po itong lugar na to? Municipality of Barile, Borbon, sa Nueva Ecija, sa BHS nila, naglagay po kayo ng 1.2 million, 1.2 million. So parang hinati-hati niyo po. I'm not even sure if it's 1.2 million or 700,000. But, dahil po nandito si ang aking pong kaibigan, yung ating pong pinakasentro ng turismo, ang Boracay, no? Congressman Ted Daresco. Ang bibigay ko po sa inyo muna ng budget nyo last year. Binigyan nyo po
ang Region 6 ng iba't ibang pondo. Ang inilagay niyo po sa Antique ay sa Municipality of Sebaste, 1.5 million. Okay. This year po, ang nilagay niyo po sa Region 6, Municipality of Antique, Barangay Health Stations, 3. Sa Bugasong, Hamtik at Tiblao, tig to 250,000. Madam Chair, yung universal healthcare po, pinalakas ng ating presidente ang pondo para sa insurance system. Pero pinalakas din po natin sana yung mga ospital. Ang sabi ng Department of Health, papalakasin namin ang primary care facilities. Balik ko dun sa tanong, ano pong magagawa nitong 1.5 million na inilagay ninyo doon po sa Municipality of Sebaste? 1.5 million. Yusek David. Thank you, Madam Chair. CONG.DEFENSOR, the average cost po of barangay health station is 1.7. So, depending ho on the degree of completion ng BHS or yung equipping, yun po yung pinopropose ng mga local government units and regions for funding. Okay, pagdating po nitong this year, 250,000 po sa barangay health stations. Paano kaya mabibili ng 3 po yun. Inuulit ko, Pitak, Pilape, Pangagakan. Madam Chair, habang sinicheck po ni Yusek David, tama po kayo. Ang nakalagay po sa guidelines ng DOH sa classification of primary care facility, a first contact healthcare facility that offers basic services including emergency service and provision for normal deliveries. It is subdivided into with-in patients, short stay facility, where average of 1 to 3 days length of time is spent by patients before discharge. Examples, but are not limited to the following: infirmary, boarding home, without beds. Ang ibig pong sabihin, Madam Chair, yung pong ating nursing station dito sa Congress is part of the primary care facility na supposedly dine-develop ng DOH. So babalik po ako. What I mentioned about the district of Congressman Haresco is representative of what is happening in the entire budget. From 2014 to 2016, ang budget na po ng HFEP is about 55 billion pesos. To date, siguro po magte-2020 na tayo, siguro may mga 100 billion na yan. Pero may nakita po ba tayong changes in what is happening in the healthcare sector? Kasi di ba dapat to sana, and I will go to my understanding, 80% of CT scans, 90% of MRIs privately owned. Pagdating po sa level 1 hospital, across the country, 495 ang level 1 private. Ang government, Secretary 300. Yes. For a while lang. I would like to excuse po si Secretary Francisco Duque. May meeting po kasi siya ngayon kay President. Thank you po, Secretary Duque. Yes, ma'am, iwanan ko na lang po yung mga akin mga USEC. And then, rest assured of our commitment to give you the reports and data that have been asked by our representatives. So, maraming salamat po. I don't want to leave, but I'm being asked to attend the cabinet meeting. Thank you po. Thank you Salamat for po. coming. Thank you, everyone. May proceed, CONG.DEFENSOR. Chair, to date, hindi po mapaliwanag sa akin yung overall program by Director, I'm sorry, Yusek, who's the one in charge? Corgolon. Ilang beses na po kami nag-meeting even prior to these budget deliberations. At parati ko pong sinasabi itong mga observation ko. Kahit na po saan tayo pumuntang lugar, in any, even in NCR, papakita ko po sa inyo yung NCR budget niyo for last year. 3 barangay po dito sa NCR, binigyan nyo ng 250,000 pesos. Tinanong ko po si Director Gorgolon, ano po itong mga to? 2,150,000. Ang sinabi niya po sa akin, stethoscope. So, Madam Chair, sa isang sitwasyon
na walang COVID, papayagan natin to eh. Siguro there will be tolerance. But nakita natin ng COVID, pag nagkasakit even mild, walang enough hospitals, particularly the public hospitals, to accommodate them. And Mr. Chair, every year we will be spending 20 billion pesos for the Health Facilities Enhancement Program. Halos ang laki po nitong pondong to. Papayagan na lang po ba natin taon-taon na wala lang, di na lang ho natin papansinin. Ito po ang 2017. Ito po ang, 2020 budget. Ito po for 2021. Pupunta po ako sa district district niyo, ma'am. Nueva Ecija, Bungabon, Calaanan, 100,000. Bungabon, Vega, BHS, 100,000. Ang Santa Monica, ma'am, sa inyo? San Jose. San Jose, 100,000. Masigon, 100,000. Imblao, 100,000. San Pedro, 100,000. Now, these are all, San Jose lang po ang ano ko dyan. I'm not sure, Madam Chair, but 100,000 for the different municipalities in Nueva Ecija. I will go now to, nakita na nga kanina namin ni Kong Haresco yung kanyang distrito. Nagulat siya. Sabi ko, Kong Haresco, meron bang ospital sa distrito mo? Wala. Kahit level 1, wala. Pag may nagkasakit sa Boracay, meron ka bang maliit na district hospital in that area for first aid? Wala. So what is the Health Facilities Enhancement Program for? Siguro nga po dapat natin tunang pansin yung mga tourist area natin na magkaroon sila ng sariling maliit na ospital na pwedeng takbuhan. Madam Chair, alam niyo ang thesis ko? Yung pondo na to, binabato na lang sa mga kung saan-saan, and they want the situation to continue because at this point, even in PhilHealth, almost 100% of private hospitals, 100% accredited. Sa public hospitals po, hindi. Ang ratio ng public hospitals sa PhilHealth is 60-40. Ang ratio ng public hospitals, di ba dapat to dami ng public hospital para bumaba naman ang presyo at may alternatibo? Bakit ito madaming hemodialysis centers na private? Sapagkat hindi binibigay ng DOH ang equipment. Pero kung may sapat na lugar po, in fact marami naman lugar, and the equipment can be provided by DOH, tulungan nila yung mga lugar na to, then we would have less of the private hospitals, Madam Chair. So Yusek David, please, before we approve your budget, kasi alam niyo ho, pwede tayo magtiisan, pero taon-taon na lang po to. Hindi naman ho, dapat siguro nakita natin yung crisis problema, ipayagan natin. Mr. Chair, may I be clarified, Congressman? Yes, May I be Deputy clarified Speaker. lamang doon sa mga sinabi ni Congressman Defensor about doon sa sinasabi niya na tigo 100,000 sa bawat lugar. Does it goes to all areas in the whole country? Well, Madam Chair, I will give you an example. In Baguio, for example, tatlong health center po to. As in Health Center, 300,000. Atab Health Center, 300,000. Luwakan, Lukban, Iran. Madam Chair, ito bang 20 billion ay kumbaga in-scatter nila sa buong Pilipinas and kino-consider nila na 100,000, 200,000, 300,000. Yun ang pinakamalaki To be fair to them, Madam Chair, may mga ospital silang nilist yung under DOH facility. So nilagyan na po naman nila ng pondo. Tama rin po naman. For example po, in Region 4A. But yung majority po ng 20 billion na binabanggit ba Nako, ninyo? doon na. Doon na Kung po saan papunta sana. sa maliliit. Madam Chair, siguro we have to look into this, dahil nga po kung i-scattered mo yung 20 billion, tapos didistribute mo siya, majority ng 20 billion ay 100,000, 200,000, ano po ba mararating nun? Considering na, like for example, yung kay Congressman Ted Aresco, wala silang hospital. Bakit hindi natin i-priority? Nalagyan muna natin sila ng primary care para na sa gano'n naman, meron tatakbuhan yung mga tao. Siguro, And then in the main island, Or kaya- magkaroon ng ospital talaga. yeah, Oh. Madam Chair, i-cluster natin na kung saan i-identify muna natin yung mga needed areas na mag-construct tayo ng mga ospital na kailangan ng ating mga taong bayan.
Otherwise, this can be construed as prioritizing yung mga bagay na na mga malalakas sa DOH na kung saan sila muna ang binibigyan ng mga malalaking pondo Madam para Chair. po sa mga ospital. Para lang ho i-klaro yung mga definition, no? Ang level 1 hospital, para kapag na-ICU ka, pwede ka, yun ang capacity nila. Tama po ba yun, Yusek David? Yusek David. Yes, Madam Chair. Yung level 1 hospital po natin is for emergency care. Yes. Tapos yung level 2 po natin, meron na ho tayong 4 departments yan, OB, Medicine, Surgery, Pedia. At may ICU na rin sila for pedia at Meron din po. Pero Opo. ang pinaka-sophisticated po natin is yung ating level 3 na departmentalized na po talaga yung kanilang mga Okay. specialty. I agree with you, Madam Chair. Pero yung level 2 na lang po, kasi dito yung may mga pagka-critical yung bata, critical yung nanay na nanganak, meron silang capacity. Eto, Madam Chair, magugulat ka. NCR, 27 private, 7 government. Region 2, 18 ang private, 5 government. Region 2, 11 ang government, 0 ang private. Region 1, Region 1, 18, 5 ang government. Region 3, sa inyo po to, 40 ang private, 1 ang government. Region 4A, 73 ang private, 6 ang government. Region 4B, 4 ang private, wala ang government. Yusek David, can you provide us the list ng mga binabanggit ni Congressman Defensor? Yung 40 yung private, isa lang ang government. Ano yung mga ospital na yan? And Madam Chair, can we have an answer dun sa rational distribution and allocation ng funds na which Congressman Defensor pointed out kasi wala pang sagot eh. So that we would understand kung bakit ganun yung ginagawang distribution. Kasi hindi lang naman kay Kong Ted may problema. Pati po sa akin marami akong barangay health unit na wala pong gamit. Kaya ginagawa na rin talagang bodega. Walang kama, wala lahat, walang weighing scale. Wala, kasi sayang po yung naging pondo ng building para gawin lamang bodega ng barangay. Ano po? Madam Chair. Please answer po doon sa previous question ni Kong Defensor. So, ang priority po natin sa ating universal healthcare is yung primary care po. So, yung primary care po natin is yung barangay health station and rural health unit. This is because they provide more cost-effective care, meaning po you get it at the preventive stage or the early stage. So, the cost of treating them or attending to them is cheaper po than when you allow it to become worse and that they need to go to the hospital. So, ang goal po natin is about 30 minutes access to a barangay health station and about an hour access to an RHU. So ito po yung ating priority. Yes, Madam Chair. Pero kung mag-allocate kayo ng 100,000, that's for what? Parang walang saysay yung 100,000. We're wasting funds. Ito po sa completing na lang po siguro ng equipment nila. So yung priority po naman natin sa so that we see to it that they're functional. Una po is equipping yung 100% na completed infrastructure na. Yusek, ano pong equipment ang mabibili ng 100,000? Meron bang kayong idea? Opo, sa primary care, mura lang po yung mga yan, yung mga stethoscope, ECG, Spigmo, mga ganun na lang Ang po yan. ECG naman po, hindi pwedeng ilagay sa barangay health Kasi yes, wala sa namang rural health marunong unit po yan. mag-ECG doon. Rural health unit po yan. So, mostly thermometer lang yan, pang BP, ang mabibili po. So, Madam weighing Chair, scale. meron naman hong standard na equipment for those. So, Hindi po ba mas mainam kung kayo ang magpo-provide lahat ng gamit, equipments ng mga barangay health center o barangay health unit? yes, Madam Chair. Para alam nyo po kung ano talaga ang gamit ng isang barangay health unit na kakailanganin ng barangay. Yes, Madam Chair. Meron ho kaming standards, the equipment for each barangay health station and rural health unit. And we've seen po kasi na more efficient kung yung aming regional health office ang mag-procure. And sometimes even ho yung local government unit. Kasi, yes po. So the other priority po is, yun nga po, equipping muna. The second is completing yung infrastructure. Kunwari, 90%, 80%, 70% na lang yung kailangan i-complete. So, kaya po nag-iiba-iba yung amounts. But that said po, Madam Chair,
It's the proposal each year of the local government unit and the regions po that reaches the central office po that gets consolidated. Siguro po, nangyayari yung naging 100,000 na lang dahil when the budget ceiling po for HFEP is cut, we have to cut across the ceiling lalo na po kung mabilisan. Madam Chair. So baka ganun po. Madam Chair. Yes, Kong.DEFENSOR. Yun sa sitwasyon na perpekto yung ospital mo, maniniwala na ako that the next stage, palakasin mo na yung, in fact, hindi na lang yung barangay health station muna eh. At saka yung, kung hindi yung district hospitals. Ang ginawa nila, sinalubong nila yung ilalim. Pero hindi pa malakas yung level 1 and level 2 hospitals natin. So, ang ibig sabihin po, pag nagkasakit ka, hindi kaya nung isang barangay, which is more likely the case, no? Maraming kasong ganyan, pupunta ka na sa private hospital. Pag dito po sa Kongreso ngayon, nagka-problema tayo, wala tayong tatakbon ditong ospital na malapit. Tatakbo po tayo dito sa mga private hospitals na malapit lang dito. Now, why is it that way, Madam Chair, with the budget na meron tayo? Again, ang thesis ko, Madam Chair, yung ginagawa natin budget sa DOH at yung nagiging formulation sa PhilHealth is really to benefit the private hospitals. Imbis na palakasin ang public health system. Kasi, kung meron na siyang ongoing na hospital at meron siyang PhilHealth na nagbabayad sa hospital, ang pondo umiikot na lang sa kanila at nasusustain nila. Kunyari po, Madam Chair, meron po kayong mga hospital sa inyong lugar sa probinsya, suportado ng provincial government. Kung yan naman ay nakakuha ng PhilHealth ng funding in terms of payment, siguro may konti lang bayad, pero umiikot na ang pondo within that hospital. And Madam Chair, for the 5th time, inulit ko na po sa HFEP ano po yung basis. I don't know if kung si Congressman Sontay satisfied doon sa explanation. Ako ho, Quezon City pa lang, doon sa nakita kong binigyan yung barangay, hindi ho totoong nangyayari yun. Pumunta ka doon sa barangay na yun, hindi ka magagamot doon. At hindi ho totoo na pwedeng gawin yung sinasabi nilang private care facility. Mabuti na nga nag-target na lang sila ng 100, 1,000, focus doon yung pondo, pagandahin talaga. Kasi yung ganitong tinapon lang nila, tig 100,000, tig 500. So, Madam Chair, without a plausible explanation, walang malinaw na papapaliwanag dito sa pondong to, Madam Chair, I move to suspend the budget, the approval of the budget of the Department of Health. Madam Chair. Madam Chair. Madam Chair. Vice Chair Alvarado. Madam Chair, alam niyo po, sa mga kasagutan po ng DOH, sa mga tinanong ni Chairman Mike Defensor ng Public Accounts, ay nangangamoy po ito ng korupsyon, Madam Chair. At sinusuportahan po ng representanteng ito yung motion po ni Congressman Defensor na isuspindi muna itong hearing na ito hanggat hindi po natin naayos yung usapin po ng mga HPEP, Madam Chair, dahil bilyong-bilyong piso po yung ating pinag-uusapan dito. Mr. Chair, bago po tayo approve sa motion ni Congressman Defensor, may I be clarified lamang kay Yusek David, ano? Sinasabi niyo po kanina kasi, ito po ay mga request ng mga LGU. At pag dumarating po yung request ng LGU sa Department of Health, sino po ang nagdidesisyon para pagbibigyan ang mga LGU na ito? Thank you, Madam Chair. Kong Fernandez, these proposals, meron tayong annual planning process. So the plans po come from Tanong ko po, sino po ang nagdidesisyon na itong mga to ang pagbibigyan ng allotment na nanggaling po sa PhilHealth, no? Yung sa HPEP, no? HFEP po. Sa HPEP, okay. Sino po ang nagdidesisyon na ito po ang pagbibigyan ng allotment? Ang una po na sasala dyan po is yung aming regional offices, ang Centers for Health Development. Sino pong head nun? Regional directors po. So mga regional directors ang nagdidesisyon, but it is have a approval galing po sa national. Then they submit po to the national office. Opo. Then we consolidate po all the proposals. Okay, in that case, Mr. Chairman, I agree with the motion of Congressman Defensor, and this is duly seconded. And,
Mr. Chair. There's a motion to suspend the budget briefing of DOH and duly seconded by Second. Congressman Haresco. Thank you, Duly Mr. Chair. noted, there's no